guys, bibilangin natin kung ilang tulay madadaanan natin. Update na namin kayo mamaya. Yeah! Destination namin. So, update ko ulit kayo. Bye-bye! Another bridge, another bridge. Woo! Other side. Here we go.
dagat. Look how peaceful the view, so much, so beautiful. Oo! Gaga! Matagal-tagal ang walang galaan. So guys, pupunta na kami sa pinakataas and the Mount Apo, char. Sa pinaka-last na destination. So update ko ulit kayo guys. Bye-bye! So guys, we're here on first stop. Ay, hindi pa pala to final destination. Pang-apat pa lang po namin to. And pupunta pa kami sa tuktok. Tuktok ng Mount Apo. Pero may patay dyan na pwede paradahan. Puro kaya ko preno. Saan pa mga parada? Ha? O, marina. So nandito kami sa we're on top of the world! O dali, sigaw ka. Gusto mo na magka? Okay guys, nasan tayo ngayon guys? Sorsogon! Mount Everest! Ang lakas ng hangin, madadala ang aking buhok. Actually guys, meron pang mas mataas dito. Pupuntahan natin siya ngayon na. Let's go! Hello! For today, ako naman maghahawak ng camera. Pupunta tayo sa
Malapit na tayo sa pinakatuktok. Ayan pa sila. Say hi kayo! Ayan, ang ganda-ganda nila. Ay, bobo! They could have played! Kabong! Oh, game! Okay. Hi! Ayan po sila! Bonggang-bongga! Ang ganda-ganda po dito, oh. Tara! Arat na! Punta tayo doon sa pinaka! Tok-tok! Mahaba-haba ang lakbayan natin. Siguro alam tayo. Sobrang mahangin po dito. Pero enjoy naman. Interview tayo. Ayan, may tao tayo makikita sa gilda. Pero first time hayop tayo, hayop. First time. May taga dito tayong interview. Tingnan natin kung may interview natin. Malapit na tayo sa pinakadulo ng kalsada. Nakakapagod. Ay, may sabungan. Oo, makusugan siya. Ang lakas ng hangin. Nasa summit kasi tayo. Oh, bongga summit. Ah! Ayun, may kubo. Tingnan na, try natin makapasok. Pwede kaya makapasok ko dyan? Ay, walang tao. Hanggang dito na lang yung road. So, as you can see guys, ang layo-layo na nangarating namin. And this is the end of the road. Pinapagawa pa lang yung Sorsogon. Ayan. And yeah, babaklayin namin to para makita namin yung pinakatuktok. Oh my God. Hindi ko alam kung saan tayo punta. Road to kamatayan na daan. Natatay daw po kasi sila, kaya yan. Pagalo na ako. Okay, kunin yung chopper sa bahay. Mag-helicopter tayo.
Okay guys, so meron pa siyang tuktok. Kaso lang sobrang nakakapagod. Sobrang nakakapagod maglakad. Hindi kami handa. Ikaw handa ka ba, Be? Hindi, stress na ako. Okay, dahil dyan, dito mag-e-end ang ating journey. Sa pagbibilang ng tulay, papunta na Sorsogon. Sorsogon! Ito talaga yung Sorsogon guys, kung di ano. Oo, takot talaga. Makatakot magbiyahe. Sana all pan TV na naman. Gusto ko duman sa dinitiganan ka. Hello guys! So pabalik na kami ngayon. Pero tingnan muna natin tong ano. Sabong! Ayan, merong sabungan sa likod. Ang ganda. Ang ganda ng lugar. I'm on top of the world. Kaso lang nakakapagod maglakad. So bakit? Kung itatanong nyo bakit kami naglakad, hindi po kaya ng motor ko akyatin yung lugar na to. Yun. Hindi siya kaya ng motor ko. Hindi ko kaya magmotor sa sobrang taas. Ganda ng lugar. Sobrang sulit. Lakas ng hangin guys, feeling ko nasa ano, nasa Mount Everest. Everest! Ayan, nandito na kami sa tuktok. Isipin na lang natin, tuktok to guys. Ang ganda ng view dito. Para kang nasa Tagaytay. For real. Promise. Mahalin ang ano. Look at this.